marami mga uh, na dyan. May mga sindikato na hujan, Sa totoo lang, ha? Hindi naman sindikato nagnanakaw. Pero sindikato ng mga insecure na mga tao. Sorry, ha? Totoo. Okay, mang gano. Ito, siste, ha? Gusto ko. Kwento ko lang sa inyo. May sabi ni Owa, kilala ko kasi ito, ha? Just uh, to, be, ano, to be honest with you. Kilala ko ito si Arnel Ignacio. At napakagaling na tao ho nito. Alam nyo, siya ang head ngayon ng Owa. Kabisado ko, ko kasi ang OWA noon dahil nga kay ka alam naman ho natin. Alam nyo dyan sa OWA, marami ho talagang ano dyan. Pasensya na OWA pero totoo, wag mo kayo magmaangmangan. <laughs> marami hong mga cartel uh, na ho dyan. May mga sindikato na ho dyan. Eh. Sa totoo lang ha, hindi ho naman sindikato nagnanakaw. Pero sindikato ng mga insecure na mga tao. Sorry ha, totoo, wag kayo maggano. <laughs> Noon panahon ni mo kanina na naandyan siya, siyempre maraming tuasang kilay. Sino ba yan? Burkit ano, kay Duterte, kaya ganyan yan. Nandyan siya ano? Instead na matuwa sila na meron silang artista na pumasok doon at para tumulong, eh, ginagawan palagi ng istorya, chinichismis, basta Sa madaling salita na nanabutahe. Sa katunayan, may isa pang pumasok diyan na inappoint din na masipag. Kwento sa akin ni mo ako ito. Masipag, magaling, pero laging ginagawa ng istorya ng mga tao nandyan sa loob. Yan ang totoo. Kasi minsan, meron tayong mga kababayan, lalo na pag yung mga matatagal na sa loob ng gobyerno, sa ahensya ng gobyerno, may pagka-insecure eh. Bakit hindi ako ang na-appoint? Bakit? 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 Kasi hindi ako sip-sip. O yung mga ganyan eksena, di ba? Bakit? Dapat ako ang ma -appoint? Dapat ako? Ako, ako, ako. <laughs> oh. Nung hindi sila ang na-point, galit na, galit na, galit na, galit sila. O na, hindi pwede, bakit si ka walang alam niyan, ang mga artista lang niyan. Ayan, tas, yung, yung, may, meron pang isa doon kasi yung kasama ni Mocha na na-appoint dahil leader ng isang uh, Duterte groups. Ay, bakit daw niya yan, baklayam, blablabla, blablabla, bla, ganun. Totoo, may mga ganyan. Eh alam mo, Kaysa na maging ano maging uh, kayo diyan sa siya ng OWA kaysa na kasi feeling ko sabutahi ito kay uh, kay ano eh, kay Arnel Ignacio. Merong mga sumasabutahe sa kanya diyan eh. Kasi may nadinig ako. Nadinig ko lang naman to Kayo mga taga OWA, may tenga ako diyan ha. Ha? Yung bataan nung nawala na diyang leader eh nagmamagaling pa. Hmm? Nandoon na nga sa kabilang uh, bakod, pinakikialaman pa bang ibang mga desisyon dyan. Ha? Kasi may mga tao pa siyang naiwan dyan. Pakailan meron, ayaw magmubon sa buhay. Mubon, mubon din pag may time. Wala ka nang ginagawa doon sa kabilae. eh. Gusto mo pa lahat ng ginagawa ni Arnel, ginagawa, aga ah, gagawin mo din. Huwag ganun. Napaka, ano mo eh. Alam mo, si Arnel, napakasipag na tao niya, napakagaling magpaliwanag niya, napakalapit niya sa, sa mga OFW. Malalapitan niya, hindi yan yung parang leader na hindi mo malapitan, nakala mo, ako na ang kataas-taasang pare. Ay, pare. Kataas-taasang leader ng grupo ng OWA. Ganun, hindi siya ganun. Si Arnel, eh, para talagang kaibigan niya na makalapitan niyo. Tapos, dahil lang sa may mga bataan na iwan yung dating leader diyan, eh, bigla kayong ano, bigla kayong nagagalit kay Arnel at keso sasabutahin niyo yung mga social media ni Arnel. Wag ganun, ang bait ng tao niyan. Ang sipag-sipag na tao niyan ni Arnel. Huwag kayo maging crab mentality dyan. Huwag kayo maging insecure. Buti nga kayo eh. Kahit sino presidente bumalit, nandiyan pa rin kayo. <laughs> Di ba? Isipin nyo na lang yung mga appointee. Anim na taon lang naman yan. Tulungan nyo na lang. Hindi naman para sa kay Arnel eh. Para laman niya sa mga OFW. Huwag na kayo ma-insecure. Oh, grabe ka naman banat may bumanat. <laughs> Palakpakan! Palakpakan! Hindi kasi alam mo, ganyan talaga sa mga ahensya ng gobyerno. Nakikwento ko na sa inyo yan eh. Sa ahensya ng gobyerno, laging ganyan. Pag may bagong inappoint, taas kilay ng mga nandun sa loob. <laughs> dapat ako yun eh. Ako, na dapat, yun, eh. Bakit siya napunta doon? Siguro sip-sip siya. Hihigop siguro sa, sa presidente. <laughs> Wag na. Ang isipin nyo na lang, eh, isipin nyo na lang yung mga pinagsisilbihan nyo. Anyway, kayo naman, eh, career officer naman kayo, mapalitan man yung presidente, kayo nandyan pa rin. At least, dire-direcho. Eh, gusto nyo ma-appoint? Sige, sige, sige. Pag na-appoint kayo, tapos, pag hindi na yung presidente, tanggal na kayo. <laughs> di ba? Mas mabuti na yung ganyan. Kayo talaga, o. Oh. Huwag kayo kasing, ano, Duterte kasi galing si Arnel. Mm -hmm. Actually, actually, meron akong chismis. Meron akong, ano, meron akong kwento. Meron akong, ano. Hindi, pinahatid ko nga kay Arnel. Sabi ko, Arnel. Arnel. Okay lang yan. Makinig ka, Arnel. Ha? May sasabihin ako sa'yo, chismis. Arnel, okay lang yan. Basta wag mo lang kakantiin si Ma'am Shi. Ay, baka pag ka. Wag mo lang kakantiin si Ma'am Shi. Ha? Lahat ng gusto ni Ma'am Shi. <laughs> kamadali ka. Ha? Diba? Bait-bait pa naman yan ni Arnel. Napakasipag na tao niyan.